get the Frappuccino Caramel Ribbon Crunch Grande. Para-paraan din kasi yung isa dyan ayaw magpababa. Hey everyone, welcome back to another vlog. Parang first time ko ata na mag-vlog na nandito na kami sa bago naming apartment. We finally moved to Sioux Falls, but I still have 2 shifts left sa Iowa. So tomorrow, I'm gonna go back there. We're gonna go back there after ng training ni Mac. So ngayon, wala si Mac kasi pumunta siya ng Iowa para maglinis doon. Then babalik siya mamayang gabi. Ay, kakawa naman yun. Wala pang tulog. And then tomorrow, meron kasi siyang work. Supposed to be, hindi na siya mag-work tonight. Tapos, pupunta na sana kami doon. Kaso, may training daw siya tomorrow ng 8:30 to 10. So, attendan pa niya yun. Kaya uuwi siya ngayon, gabi. And then, pupunta ulit kaming Iowa tomorrow. Kasi doon na yung last 2 shifts ko. And, currently, I am preparing for... Pinapanood ako ng anak ko. Nasa walker siya. Yes, nasa walker na pong anak ko. Grabe, ang bilis ng panahon. Currently, I am preparing for an online meeting. Meron kaming Zoom meeting in 7 minutes. So, if you're following me on my Instagram and on my Facebook, you probably know right now na meron po akong online business. And yun. So far, as of right now, ay okay naman ang income. So, if you're interested, go follow me on my Facebook so that you will know what I'm talking about. Currently, I have 50,000 sa account ko. So, happy naman ako. That's in pesos. So, not that big in dollars. Pero at least, diba, kumikita. Especially now that hindi pa namin mapagdesisyonan kung mag-work ba ako after ng contract ko or not. Hirap kasi ng childcare, guys. Lalo na kapag night shift, wala namang daycare ng night shift. At ayaw din namin i-daycare si Mishi. Back to what I was saying, lalo na kasi ayaw namin na ipa-daycare pa si Mishi kasi syempre yung age niya, guys, baka naman pag-uwi nito may RSV na. So yun, tinitingnan pa namin. Anyway, update sa kanya. Nakikita nyo ngayon, medyo makinis yung mukha niya kasi todo moisturize kami. But unfortunately, she has eczema. So yun, okay na yung ulo niya. As in dati to, guys, grabe yung cradle cap nito. Tapos pag magkamot siya, sobra talaga. So, kapag buhat namin siya, ganito. Tapos, tingnan nyo, naka-mittens pa rin siya. Yung mittens niya ngayon, hindi pa parehas. Kasi hindi ko na mahanap kung nasan yung mga pairs nito. So far, nagiging okay naman. But she will have an appointment to her derma by August. Actually, September yung nakuha namin na appointment. Pero, tumawag kami na pa-early naman. Nakakuha kami ng slot na earlier. Pero, sobrang tagal pa. Kasi June pa ata siya nakapasked si Mac dati. Pero yun. Mahirap siyang pumasok kapag sa derma na pambata. Kasi ang daming bata dito na nagkaka-eczema. Tapos, ang mami naman, sobrang nagkaka-breakout ako ngayon. Nagpa-derma na din ako. Ang sabi ng derma ay hormonal talaga siya. Kasi nga, dahil yung katawan ko nag-a-adjust pa after ng delivery, lalo na kasi nag-stop na rin ako ng breastfeeding ko. So, yun. Grabe, nung tinitingnan ko yung mga videos ko, mga vlog, nung buntis ako, makinis pa yung, yung mukha ko. Ngayong nanganak ako, grabe yung falling hair ko, grabe yung pimples ko. Yun, tapos meron na rin silang binigay sa akin na antibiotic, tsaka azelaic acid. Tapos, pinag-pills din ako para daw mas mabilis mabalance yung hormone ko. Tapos, kapag may breakout ako, may lalagay akong cream. Ang mahal magpa-derma, guys! Grabe! Kaya kung pupunta kayo dito, one session ko, parang parang facial pa lang yun, ha? $250. Tapos monthly ka pa magpapa-facial. Ay, nako talaga. But anyway, ganun talaga. 1:58 na, 2 minutes before the meeting. I'm just gonna prepare milk para kapag nagutom ito ay meron na akong ipapamilk. Ay, antok pa din. Nagnap lang to, guys. Sobrang saglit lang nung nap niya. Parang wala pang 1 hour. Parang 30 minutes lang ata. Ano nang gagawin natin, ma'am? Ha? Huwag mo na si si Bunny. Oh, Bunny! Ha?
that day na we can approach cold market. Like magaan. Hi guys! So lalabas kami ngayon ni Mishi and punta kaming Walmart. Kaming dalawa lang. Si Mac ay on the way pa lang daw na pauwi. And baka matagalan siya kasi malakas daw yung ulan. So, this is the challenge, anak. Magpakabakait ka, ha? Kaya natin to. Kaya natin mag-grocery ng madami. Tapos, iiwan natin dun sa baba later, para bubuhatin ni Daddy. See you guys later. Okay, guys. So, sobrang gulo ng sasakyan namin. Daming gamit ni Mishi. Meron pa sa likod. Pupunta na kaming Walmart. Hopefully, hindi umiyak si Mishi. Ayan. Mishi! Mag-isa niya sa likod. Ngayon lang ulit kami lalabas, naman kaming kasamang iba. Pero ganito talaga yung buhay dito sa Amerika, guys. So, ang pupuntahan ko na Walmart is yung pinakamalapit lang na Walmart, which is less than 2 miles or 1 mile lang, parang ganun. Tapos, bibili lang ako ng mga kailangan, ilalagay ko siya sa gift box na parang iiwan ko sa hospital on my last shift. Yun lang. Ay, kalimutan kong picturean kung ano yung mga kailangan namin grocery. May aircon ka ba dyan, anak? Let's go, Mishi! Huwag sanang umiyak. Pero kahit umiyak yan, dyan lang naman kami. Malapit. Let's go! Punta muna tayong Starbucks, guys. Ako ay nagugutom. Kahit drinks man lang ang mainom ko. Oh my gosh, Mishi, are you okay dyan, anak? Hi! Can I get the Frappuccino Caramel Ribbon Crunch Grande? Grande caramel ribbon crunch. Anything else? That's all. Thank you. Okay, that'll be $6.70 for you at the window. Alright, thanks. Putik. Buti na lang nahanap ko yung order ko. Kasi gusto ko yung order ko na yun eh. Yung madaming asukal. Madaming asukal. Para siya, ikabubuhay ng ating diabetes in the future. You okay? Are you okay? Uy, ang saya-saya. Good job, anak ko, Good job, naning ko. Thank you for staying still. For not crying. Come. Ay, wag tatanggalin. Ay, yung shoes. Ay, mali. Dapat nilagay ko pala muna ito. Bago. Where is mine? Ayoko yung kay daddy mo. Ang laki-laki. Ito na lang. Yung gift ni Tita Maymay. Ang init tuloy. Sorry, anak. Sorry, naning. Sorry. Halika na. Para si mami ng mga groceries. Parang may na-dial si mami. Tinawagan ba kita? Wait, nagkakarga na ako. Napindot lang sa bulsa. Iwan ko dito sa sasakyan, tapos itaas mo na lang pagdating mo, Ang itataas ko lang yung mga masisira. Yung pang sandwich. Wala lang si Mishi. Wala siyang pake. Ang sarap ng buhay. Wait lang, anak. Tinawan doon siya. Mishi, Daddy is here. Tinitingnan lang niya yung sarili niya sa salamin. Bye-bye na. Bye, love you. Ingat ka. Grabe guys, parang ayoko nang ulitin yung ganito. Nagdalawa lang kami ni Mishi. Ang hirap. Ang dami ko pa kasing binili. Are you okay, Mishi? Buti na lang si Mishi hindi siya nag-iiyak or what. Good mood siya dahil siguro nakatulog siya before kami nagpunta dito tsaka nakapag-dede na siya. Ayun, mistake ko lang yung hindi ko to ginamit agad. So I need to go home. I need to cook dinner na. Mishi! Bait-bait naman yan. Mas okay pala na hindi yung camera yung gamit ko kasi sinabi ko kay Mac ilipat niya yung camera ko, yung baby camera. Mas okay pala na hindi na lang kasi na-entertain siya sa mirror nabigay ni Lala mama niya. Hindi ko natatanggalin to para madali lang ako mag-unload mamaya kasi siya lang naman yung i-unload ko tsaka yung perishable para hindi mabilad dito sa sasakyan. So let's go! Go! Hello everyone! So we are back home. Mishi! Sino yung nagka-cry-cry kanina? Cry ng cry. Nung nasa sasakyan pa uwi. Makulit. Andyan na si Daddy.
Late na guys. Pagdating ko kanina, pinaliguan ko na siya kasi alam ko magmamaktol na talaga siya. Kasi nga, alas 6 na kanina. Usually yan naliligo ng mga 5 PM. Yes po, gabi po namin siya pinapaliguan kasi mas masarap yung tulog niya kapag nakakaligo siya ng gabi. Ever since naman, gabi na talaga siya naliligo. Nung sobrang newborn lang siya na umaga pa, pero nung nagtagal, gabi na talaga siya naliligo. Nagbabad siya sa bathtub niya. And then, pinadede ko na din. Tapos, sakto dumating ng daddy niya kaya magluluto na ako ng dinner namin. Ha? Oh, you're gonna play with daddy? Ang saya-saya niya. Stay. Ano yun, aso? So, magluluto ako ngayon guys ng Korean dish, dak doritang. It's chicken na may... Anong pangalan nun de? Yung red paste? Gochujang! Madali lang naman siyang lutuin. Kung titingnan mo lang siya, para siyang apritada. Pero iba yung lasa niya dahil nga may gochujang. Mishi, behave ha! Naglulundrin si daddy. Grabe guys. Kaya ng umaga, parang hindi ko alam kung paano pa kami magso-survive na dadalawa na lang kami. Na mag-aalaga kay Mishi, tapos may work pa kami. As in. Kanina tantok-nantok kaming dalawa. Last just na kami bumangon. Galing siyang work. Dumating siya ng 8. Nakihiga siya sa amin. Tapos, yun na. Wala din. Wala na akong time para maggisa-gisa. Diyan na yan lahat. Pero dapat talaga gigisa to. Wala. Sige, crawl, anak. Sabi ko kasi kung na maglulundry, nakikita ko tuloy. Sinabi ko. Ayan po yung magtatay, nagpre-prepare ng laundry. Para-paraan din, kasi yung isa dyan ayaw magpababa. Hala, inaantok ka na. Pero pinipigilan mo pa kasi. Ayan, anong oras na, Mishi? Yeye bonel, yeye bonel, yeye bonel, bonel, bonel. Hala. Yeye bonel. Tawa din siya. Yeye bonel, yeye bonel. Tawa-tawa din siya. Mukhang magiging maanghang ito. Daming comment nung kagaayos ng laundry. Just dito. Hanapin mo, baka may ballpen na naman. Sirain mo na naman lahat ng gabi. May just. Ay ko. Ay sakit mo to. Ni, Ayan, daddy's girl ka kasi. Sama ka ng sama. Pwede naman kasing doon ka muna sa walker, anak. O kaya mag-sit ka lang doon, o. Kaya mag-crawl. Suruti. Sursurutit! Sama ng sama. Sama ng sama. Kiss na kita. Miss na kita agad, kikis pa kita. Ini ito. Ito yan. Anong sabi ni daddy? Including this one? Yeah. Oh no. Hindi pa, ano to nagamit? Yeah.
Pero yung bedsheet, we're not gonna use it. but the bedsheet, I sent it to the Philippines. Kaya just laundry days. I think that's it for this vlog, guys. I will say bye-bye na para makakain na kami. Nakakapagod. Ang hirap pag-grocery na kaming dalawa lang ni Mishi. Hindi ko alam kung uulitin ko pa, pero ayun. Kakain na kami. And if you haven't followed me out on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And follow nyo ako doon. Active na ako ngayon sa Facebook ko and Instagram ko. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. And of course, comment down below kung ano yung mga gusto nyong videos na mapanood. And I'll try na gawin siya. Medyo binabalance pa kasi namin kung paano namin siya gagawin yung yung time management namin, especially now na kaming dalawa lang ang nag-aalaga kay Mishi. So, that's it for today, guys. I hope to see you guys on my next one. Bye! We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.